Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Rika. Isa sa marami ninyong masugid na tambalanista dito sa Singapore. Sumulat ako sa inyo para humingi ng opinyon. Naguguluhan kasi ko tambalan. Hindi ko alam kung tama ba itong nangyayari sa love life ko o mali. Bilang mga eksperto naman kayo sa usaping pag-ibig, wala akong kaduda-duda na mabibigyang linaw ninyo ang kaguluhan sa puso at isip ko. Ganito po kasi ang kaganapan. First boyfriend ko si Nike. Dito kami sa Singapore nagkakilala. Office mates kami. Gaya ng maraming relasyon, kaibigan muna hanggang nagkaibigan. Sa loob ng maraming taon, akala ko we had the perfect relationship. Yung relasyong pinapangarap lang na marami at kinaiinggitan ng ilan. Ang dami na naming plano sa hinaharap. Kumbinsido kaming pareho na sa kasalan mauuwi ang lahat. Pero totoo nga ang sabi nila. Some good things never last. Isang araw nahuli kong may ibang babae si Nike. Nung una, nabilib muna ako sa galing niya magtago. Kasi kahit minsan, hindi ko naramdaman na hindi ako espesyal. Akala ko talaga, ako lang. Dalawa pala kami. Hindi ko kaya na may kahati sa pag-ibig kaya nakipaghiwalay ako. Pikit mata kasi mahal na mahal ko pa. Isip ko ang pinagana ko. Hinayaan ko ng madurog ang puso ko ng pira-piraso. Habang pinagdaraanan ko ang masaklap na yugto ng buhay kong ito, dinamayan ako ni Jace. Best friend siya ni Nike kaya naging close ko na din. Lagi kasing sabit sa mga lakad namin. Kasundo ko si Jay sobra at naging best friend ko na din. Sabi ko nga sa kanya kung may isang magandang naidulot sa akin ang relationship ko with Nike, yun ay naging kaibigan ko siya. Nung una, iniyakan ko siya. Tapos inuutusan ko na i-stalk yung ex ko na mahal ko pa pero blinak na ako sa social media. Parang habang tumatagal, nawawala na si Nike sa usapan. Mga sarili na namin ang pinag-uusapan namin. Nagtatawanan na kami, lumalabas, nagiging mas close. May nararamdaman na akong kakaiba. Parang gusto ko na din si Jace. Ramdam ko na ganun din siya. Tambalan mali ba? Push ko ba? O itigil ko na? Salamat sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Rika. Ako para sa akin, go lang ng go. 'Di ba? Sayang yung pwedeng matikman diyan.
Patikim naman, Jace. Hindi, di ba yung klase ng pagmamahal na pwede niyang ibigay. Pero bago yan, huwag tayong nag-a-assume. Hindi porke mabait sa atin yung tao, nakakatawanan natin, nakakalabasan natin ang sama ng loob, meron tayong bonding with that person, ibig sabihin na nito, meron siyang feelings ng love, as in a lover feeling, romantic love para sa'yo. Tama. Maaring kaya siya ganyan kasi nakatatawa siya sa mukha mo, di ba? Yung mga ganun, di ba ganun eh? Di ba? Parang kakatawa yung mukha niya, parang ganun. Parang pag nakikita ko siya, nahahappy ako. Pero hindi ibig sabihin nun na nahahappy ako as in like kinikilig ako or romantically meron akong gusto sa kanya o kaya gusto ko siyang maging jowa. Hindi. Natatawa lang, nahahappy ako pag nakikita ko siya kasi natatawa ako sa mukha niya. Baka natatawa lang si Jay sa mukha mo, di ba? Di naman nababasag ako. Pero kasi may posibilidad. So ang sa akin lang, while of course you feel like parang feeling mo ganun din si Jay sa'yo, dalawa lang ang pwede mong gawin. Pwedeng maghintay ka na umamin siya sa'yo, or pwedeng ikaw na mismo ang mauna. Or pwedeng pangatlo, pwedeng i-enjoy mo lang whatever it is that you have right now. Hindi naman kailangan lahat ng mga nakaka-close nating lalaki, jojowain po natin. Diba? Kaya nga may jojowain, may totropahin. Diba? Huwag natin jojowain agad. Ikaw naman, ganun yung eksena mo lagi kapag kaibigan, nauuwi sa ibigan. Hindi naman dapat laging ganun. Ganyan. Kasi ako para sa akin pwedeng yung third. Just enjoy what it is that you have right now. Kasi maaring rebound rin yan. Yes. 'Di ba? Na unfair din naman kay Jace. Tapos ikaw din naman dahil rebound yan, maaring hindi din ganun magtagal. Enjoy mo lang muna kung ano yung meron kayo. Ganun na lang. Iwasan mo yung yung din to, overthinker din to na parang, or advanced thinking. Isipin mo, advance mag-isip. Pwedeng sinasalba ka lang naman talaga ni Jay sa pinagdadaanan mo ngayon na parang syempre he cares about you. He cares for you. Yes. And ikaw dahil advance ka mag-isip, ang layo ng narating mo. Correct. Kaya na fall in love ka na kaagad sa kanya. May ganun eh. 'Di ba na parang, uy, pwede to. Naging target mo na kaagad siya. So yun ang payo ng tambalan sa'yo. Maging maingat ka lang sa nararamdaman mo. Baka kasi nag-i-invest ka na kaagad. Na naman. Oo. Hindi mo alam dahil syempre magkakaibigan kayo in a way 'di ba? Mag-trop best friend sila tapos hindi kayo magkakalayo sa ng circle. So in this case parang sinesave ka lang niya, pinapamper ka lang niya, pinepet ka. May petting na naganap. Ano ba? Mali kasi pinapamper kasi inisip ko pag nagpa-pamper ka ng pet, 'di ba? Pinepet mo siya ganun. So nagkamali ako. Okay. So ako naman akala ko ginawa ko siya, may petting na naganap, di ba? Hindi, pinapamper ka lang niya sa pagkakataong ito at nilalagyan mo lang ng mali Correct. siya. Nilalagyan mo ng ibang kahulugan. Kaya maging maingat ka doon. Yun yung sinasabi natin. May feeling kasi kami na gano'n na, well, tama si partner, you're friends. Oo. You like to go out. Diba? Noon pa man, kahit kayo pa ni Nike, hindi siya iba sa'yo. Hindi Nike, yun Nike. Ba? Sorry naman. Kasi kakilala ko, ganun din ang pangalan niya eh. Hindi kasi Nike ka pa, Nike naman yan. Nasa Singapore siya, yung kaibigan mo na nasa Quezon, Nike yun. Siyempre pumunta na ng Singapore, Nike na, partner. Level up. Parang yung kaklase ko dati. Nung magkakaklase kami, Arnone siya. Nag-States ng 1 year, pagbalik, Arnone. Sorry. Kinorek yung Totoo, teacher. biglang nababago, Biglang naging Arnone. Arnone ka since prep, ano ba? Yung mga kalaro natin yung Noemi, di ba? Uy, Noemi! Tama diba? na, maglalaro na tayo. Hindi kayo lang naman yung Noemi na Noemi tsaka Pamela. Naomi talaga yun. Hindi ko talaga mag-gets yung mga taong Noemi. Noemi talaga yun. Nasanay kami Noemi. Pag-uwi niya ng galing Maynila, nag-aral lang sa FEU. Pag-uwi niya na naging Naomi na. Naomi naman kasi talaga talaga sabi yun. Naomi na, huy, Noemi, tawag namin sa'yo noon pa man. Huwag ka nga. Tsaka yung ano pa ba mga pangalan? Si Claudine. Dati naman Claudine yan Yung mga bata pa tayo, Claudine ka lang naman I'm Claudine. Diba? Ako parang ako dati, Adrian nga tawag sa akin ng mga tao eh. Diba? Nakapag-Maynila lang, Adrian na. Pag nagpapakilala, ako nga pala si Adrian. Uy, Adrian ka dati, di ba? Di ba? Ganun. So, Nike huwag ka nga, na? Nike na siya kasi nga,
inaayon ko naman yung pagbabasa ko ng pangalan sa lugar na nasan siya. Andun siya sa Singapore, partner. So, may Nike. Merlion doon. So, kailangan Nike. Sa bagay, pag dito sa atin, Leon eh. So, doon Merlion. Merlion. So, Nike. Nike yun. Lion, long I. Ganun. Nike, Merlion. Ganun, match. Huwag mo nga kini-question yung mga English skills ko. Okay naman, okay naman. Di ba yung kaibigan mo si Nikki? Kasi nasa ano pa, gusgusing bata pa siyang may uhog. Sa bandang Nikki. Quezon, nung nag-level up na yung life niya, Nike na siya. Sige. Maganda naman pangalan, Nike. Nag-improve ang buhay. Improve, ganun. Ganun naman, dapat lagi tayong nagle-level up, di ba? Yan. Ayan. So, ingat ka lang. Magkakaibigan kayo sa madaling salita. Oo. Si Nike, si Jay. So, hindi bago yung nagtatawanan, hindi bago yung magaan ng loob sa isa't isa. So, wag na munang lagyan ng meaning. Yun nga it's either, number 1, you wait kung meron mang feelings. Number 2, kung atat na atat ka na, G ka na namang jumowa, edi ikaw na ang magsabi na nararamdaman mo, hindi lang natin alam ang consequence. Or third, just enjoy what it is that you have right now. 'Di ba? While also healing at the same time. Correct ka. Ganun. Matuto ka sa kwento ng mga asyumera. Totoo. Marami nang napahamak sa pag-a-assume ha. Marami nang nasaktan dahil sa maling akala. Correct. Yun yung sinasabi natin na mag-ingat ka sa nararamdaman mo. Baka akala mo nagkakagustuhan kayo pero sadyang sweet lang yung tao. Tama. Tsaka yung overthinking, totoo yan. Oo. Gets ko yung sinasabi mo. Basta dati meron akong naging experience na ganyan. Oo. Akala ko pagagalitan ako ng boss, sobrang in-overthink ko talaga ng husto yung Oo. yung meeting namin ng husto. Oo. Tapos pagdating ko doon, iba yung pinag-usapan namin. Pero in-overthink ko ng husto na to the point na akala ko pagagalitan ako. May mga ganun. Kasi nga, advance na mag-isip. At minsan yung pagiging advance natin mag-isip, hindi talaga siya sobrang nakakatulong. Yes. Posibleng ikapahamak Nakakapahamak pa siya. Baka nga sa bandang huli, iwasan ka rin ni Jace eh. Kasi ano ba yan? May mali siya pala Correct. Wala naman ako mali siya. Gusto ko lang naman tumawa pagkasama siya. Manood ng sine kasi kaibigan ko naman. Tapos ito pala, iba pala naiisip sa akin. Diba? Totoo yun. Iiwas siya sa'yo. So, uulitin namin maging maingat ka sa mga sa nararamdaman mo. Huwag mong i-assume na may gusto until mag-propose siya sa'yo or sabihin niya sa'yo na, uy, gusto rin kita. Kalimutan mo na si Nike at nandito ako para, diba, ilumin ang puso mo. Ganun, diba? Parang kung ano man yung meron kayo ni Nike, hihigitan ko pa. Yan. Diba? Pag narinig mo lang yun Pag hindi mo narinig yung mga salitang yun. Enjoy ka lang dun sa moment. Ganyan mo. Ngayon, option number 2. Kung atat na atat ka kasi John Jowa ka, meron mga ganun Gusto nila may label talaga kung ano man yung meron sila. Di, go ahead. Ikaw na ang magsabi. Oo. Diba? Ayoko na kay Nike. Ikaw na gusto ko, Jace. Correct. Yung ginagawa namin ni Nike, higatan pa natin yun. Diba? Diba? Gusto ko Pwede rin naman kung kasi. meron kaming naabot na ganito, rurok ng kaligayahan yung sa atin. Ganon. Diba? Kung ikaw, Gina G ka, kaya lang yun nga may consequence doon. Yes. Yung possibility na, ano ba yun? Oo. Si ate naman. Naging mabait lang ako sa kanya, jowa na ako agad. Maraming ganyan Hindi po, ulitin lang po namin bago kami umexit, hindi po porke mabait sa inyo ibig sabihin, jojowain na kayo. Yes, hindi laging ganon. Correct. Maaaring ganyan lang talaga siya sa lahat ng tao. Tama. So you wait, 'di ba, hanggang sabihin umamin. sa'yo. Oo, correct. Ng kanyang nararamdaman. Yes, so be careful. Yes. So, sana nakatulong kami sa iyo ha. At ikaw Kabisyo, meron ka rin kwento gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala ang paghintay sa taong di ka kayang mahalin. Ay katumbas din ng paghintay na tumamis ang asin. Naku, ikaw ba dati nag-assume ka na sa ganyan ng pag-ibig na parang type niya ako yung pala. Yung sumasandal-sandal. Ay, naku. Yung pala wala lang. Lasing siya. Oo. Tsaka, siya talaga? Masandal tulog. Walang meaning. Lahat ng pwede niyang sandalan na nasasandalan niya. May ganun siya Totoo. At wala lang talaga. May mga ganun tao. So dapat mong dapat mong obserbahang mabuti yung kilos ng mga tao. Yes. Lalo particularly si Jace towards you. Mahirap mag-assume.
parang, uy, gusto ako nito. Ay, ang sweet niya. Iba yung hawak niya. Pero hindi ka naman talaga, inalalayan ka lang, hindi hinawakan ng kung ano. Pag mo lalagyan ng ibang kulay ang mga ginagawa ng ibang tao, not until sabihin sa'yo. Parang hindi ka napapahamak. Totoo na kung nangyari na yun sa akin dati. Anong ginawa sa'yo na inassume mo, hinawakan ka ba sa braso? Ay, hindi, lagi niya Hinipan ang likod ng tenga mo. Hindi naman umabot Mali mo sa... kasi may sabi, may tutulihipan ko. O di naman kayo may lumibaw na dandruff. Oo. Tapos ikaw naman akala mo, Parang grabe. na siya. Oo, kasi ang init, di ba? Parang ganun. Ano pa naman yan? Yung leeg talaga, ano yan? Basta ganun, di ba? Ganon din, pero totoo, meron akong naging ganyan na experience. Akala, kasi lagi niya ako nakausap, tapos may feeling ako na type niya talaga ako, ganyan, mga ganon. Ayun, feeling ko lang. Yung pala kaya niya Kasi pala... lagi ka lang niyang kinakausap. Oo, lagi niya akong kinakausap na parang pwede namang iba yung makausapin niya, tapos ako yung kinakausap niya. Kasi nga, nilagyan ko na mali siya. Diba? Tingnan mo yung thinking ko. Pwede namang iba yung kausapin niya. Ba't ako yung kinakausap niya? Diba? Ang dami kasi namang... ikaw daw yung matalino sa'yo nangungopia ng sagot. Hindi, Classmate pala. Hindi, partner. Akala ko talaga, yung pala, kaya pala niya ako kinakaibigan kasi gusto niya yung kaibigan ko. Ako pala yung magiging tulay. Oo, na eventually, para hingin niya yung number. Ganun. So simula noon alam ko na ganun pala sa buhay. Kailangan palang hintayin ko na may umamin. Huwag ako mag-a-assume masasaktan lang ako. Or pwedeng nakita mo lang din yung portion na ikaw lang yung kinakausap. Hindi mo nakita yung ibang pagkakataon na kinakausap niya rin yung ibang babae. Siguro. Kaya feeling mo special ka. Hindi, tsaka siguro ka-text. Di malay ko bang, hindi ko naman sinilip kung may mga ka-text siyang iba. So may feeling ako na, ay grabe, lagi niya akong tinetext. Lagi niya akong Gusto niya diba? ako. Gusto niya ako talaga. Palibasa kasi gusto ko siya. Kaya may ganun akong feeling na gusto niya ako. Yung pala hindi, di ba? Nakakahiya, di ba? Parang gusto mong kainin talaga ng lupa pag nalaman mo na hindi kanya pala talaga gusto kasi ikaw assume ka ng assume. Correct! Di ba? Para iwasan mo yung ganyan, hintay ka lang. Yan talagang problema. Patience is not always our virtue. Siya, salamat po mga kabisyo. Thank you for joining us today. Ingat po kayo. See ya. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!